Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos yan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtawan ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Estrella, Ginubatan. Mga sakit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 aldaw, namatian ko. Sumaraya pagmati ko sa lawas. Isa po ako yung na nagpa-patronize ng Amazing Trio. Pero actually, hindi naman ako yung gumagamit. It was my mother-in-law. Since 2017, kasi na-diagnose siya na may bladder cancer, pero hindi pa namin alam kung anong stage before. So, since continuous yung pag-bleed niya, yung pag-ihi niya ng may dugo, so we decided na dalhin siya sa doktor, and then doon nag-suggest yung doctor na mag-undergo siya ng isang operation. Tinanggal lang yung bukol and then yung bukol, yun naman yung namin din namin sa isang hospital for biopsy. And then, naghantay kami ng 1 month, and then yung dumating yung result. Okay, magandang hapon sa ating mga ka-amazing Bakakay. Happy Pista Bakakay sa pangunguna ng Mayor Kambakakay, Mayor Dinky Romano, at sa ating mga kababayan dyan. Happy Pista po sa inyong lahat.
Of course, ang ating mga ka-amazing people sa Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. At of course, amazing YouTubers and FB friends, amazing Unilevel family. Magandang hapon po sa inyong lahat. National Heroes Day, ibig sabihin araw po ng kagitingan. Araw po ng tayo ay nagmamahalan. Araw po na dapat tayo ay malusog para ipagbunyi ang araw ng kagitingan. At tayo po ay ating pong gagawin ang lahat para makatulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na kung paano malabanan ang mga karamdaman at kahirapan ngayong pandemic na marami na po ang casualties nito. Pero tayo ay hindi tumitigil para maibsan ang mga paghihirap ng ating mga kababayan. So, tuloy-tuloy din po tayo sa ang ating pong promo will be until tomorrow, definitely until tomorrow, yung Amazing Trio, Amazing 4 by at 50% discount or buy one take one. Ang berry soup natin, ganun din po, tuloy-tuloy po yan. Ang berry soup natin, buy one take, buy two, take two. At ang ating pong ang Mega Choco, Mega E-Coffee by 6 at your discount and plus 1 box free. Yan po ang magandang balita. And of course, ang ating pong raffle this coming Wednesday, meron na po tayong 500 na mananalo, may pangkabuhayan. Meron po tayong aside from 500 pesos, meron tayong pangkabuhayan. Kaya po ay medyo magandang balita na po ito sa atin. Magandang balita po sa atin. Kaya dapat ay atin na pong pagtuunan ng pansin ang ating mga programa pang araw-araw na tayo po ay nagla-live sa Doc Joy Bitito channel. Ayan, na page, hindi channel. Doc Joy Bitito page po tayo, Doc Joy Bitito page. Okay, para sa ating mga kababayan na talagang gustong atat na para sila ay umasinso sa buhay. Di ba? Okay, so andyan po ang ating mga ang ating mechanics para tayo po makasali sa Wednesday raffle. Yan po ang malaking bagay. Ang Wednesday raffle po natin ay dito natin malalaman kung sino-sino ang gustong manalo ng 500, di ba? At may pangkabuhayan. Yun, marami nang nag-invite, di ba? Kailangan tayo ay andyan, watching na si Amazing Diamond Arlene. Na bumili po ito worth 37,000 Kasi hinahabol niya na naman yung paging Miss Migawan. O kayo yung iba hindi hinahabol ng paging Miss Migawan. Malaki po ang premyo dyan. Di ba? Okay, so ito na. Perennial winner ito since March. Miss Migawan. Diamond Arlene Pabilonia. Okay, so batiin muna natin itong mga andito na sa atin. Amazing Maduna Suarez sa Katinto. Good afternoon po, Doc. Mauran-uran.
Amazing sharer Rosero Lopez II, early evening po sa lahat. O, galing ito dito kanina, nag-claim. Top fan, Amazing Jubilin Abo Valenzuela. Thank you sa pinadala mo. Pero walang A-boss, dapat may A-boss. Nagpadala ulam kagabi. Good afternoon, Ninong, Doc Joy, and to all viewers. God bless. Happy Pista sa inyo. Sharer Maricar, good PM po, Doc. Magandang hapon sa iyo. Watching from Pioduran. Sharer Pian Marniba Gold, good afternoon po. Amazing Doc Joy Bitito. Magandang hapon din sa iyo. Top fan, Amazing Diamond Arlene Pabilionyo. Good afternoon. MHC Unilevel Family. Good afternoon din sa iyo. Like, share, tag to your friends, family. Good afternoon, everyone. Amazing MHC Unilevel Family. Ate Maris Trapalgar from Amazing Pian Marniba. Hello po, Doc Joey. Kumusta ka? Kumusta also? From Risnob, Mazon. Congratulations po sa new members po. Amazing Ma'am Marie Lustina Aringo. Welcome po sa Miracle Health Corporation. God bless and best wishes po, Ma'am. From Amazing Marlene, Amazing Diamond Arlene Pabilionya. Wow, di ba? Congratulations, Amazing Teacher Marie Lustina Aringo for joining us as a MHC Unilevel member. I'm from Amazing Risa Gibilio. Good afternoon po, Doc Joy Bitito. Inviting friends, Janalyn Aicardo, Mares Roy, Vera Rose, Mary Ann Del Mundo, Marites Nipa, Erma Baharo, Melit Giroy, Ila Bangapat, Mika, Ila Mindebel Tolentino, Bibilin, Minya. Yan, wow, di ba marami? Okay, Amazing Ruin Eders Nasen. The best Migowan capsule. Talagang the best po talaga yan. Amazing Juan Blasol Salag. Good evening po, Doc. Good evening. Amazing Shearer Shell Belmonte Lor. Early evening, Doc Joy Bitito. Early evening also. Shearer Amazing Kristen Dilaja Aranya. Good afternoon po, Doc Joy. Magandang hapon din sa iyo. Kristen Orial. Amazing Kristen Orial Shearer. Good afternoon po, Doc Joy. Magandang hapon sa iyo. Jane Rose Di Castro, Dan, mention, share, and react po, Doc Joy Bitito, MHC Unilevel. Have a blessed Monday po. Have a blessed Monday sa iyo also. Ayan, okay. So yan na po ay okay. And more. Diba? So yan po ang magandang balita. So, tuloy-tuloy po tayo para po sa ating programang kalusugan at pangkabuhayan serbisyong natural. Ang ating pong topic ngayon ay dahil National Heroes Day ay ating pong dapat malaman po ng ating mga kababayan kung ano po ang sino po ang the first general sa magsikan ang unang pangulo ng Republika ng Pilipinas. Yan po si General Emilio Aguinaldo. Yan. At siya po ay nanungkulan mula Enero 20, 1899 to April 1, 1901. So, ibig sabihin po almost 2 years. Nakamit ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya at mahalal siya sa unang pangulo ng bagong republika. Pinangunahan din niya ang digmaang Pilipino-Amerikano laban sa hindi pagsang-ayon ng Estados Unidos sa kalayaan ng Pilipinas. Namatay si Aguinaldo dahil siya ay natake sa puso noong February 6, 1964. Ano na pala ito? Sa Veterans Memorial Hospital, Quezon City. 1964 na, buhay na pala tayo nung namatay si Aguinaldo. Heart attack po ang kinamatay ni General Aguinaldo, ang unang
presidente ng bagong Republika ng Pilipinas after the Japanese occupation. Okay. Ang atake po sa puso o heart attack ay isang mapanganib na kondisyon kung saan ang puso ay hindi nakatatanggap ng sapat na dami ng dugo. So lack of supply ng blood. Yan po ang nangyari. Dahil dito, ang mga kalamnan ng puso ay unti-unting nabipinsala at namamatay. Kapag naapektuhan ng kondisyong ito, ang pasyente ay maaaring makaranas ng panakit o panikip ng dibdib na kumakalat sa kanyang leeg, panga o likod. Karaniwang inaatake sa puso ng isang tao kapag ang kanyang mga ugat o artery ay nabarahan ng namumong dugo o taba. Ayan. Kaya huwag kayong kumain ng maraming taba ng baboy at inom pa kayo kagad ng tubig na malamig. Siyempre, ay magsisibo po yan, mababarahan ang iyong daluyan ng iyong dugo, iyong arteries, di ba? Maaring mangyari ang mga ito dahil sa hindi malusog na pamaraan na pamumuhay. Yon, mahilig ka sa lechon. Lechon sa umaga, lechon sa tanghali, lechon gabi, nagkalitsi-litsi na. Kasama na sa naiugnay ang nasalik na dito ay ang labis sa panigarilyo at pag-inom ng alak. Kakulangan ng pag-ehersisyo, paging mataba at pagkaroon madaming kolesterol sa katawan. Bukod sa pagbabara ng mga ugat, maaari ring magdulot ng atake sa puso kung nagkaroon ng butas o punit ang mga ugat. Yan, di ba? So, wag natin punitin. Ano po ang mga sintomas ng heart attack? Pananakit na tila parang pinipiga o dinudurog ang dibdib. Pagkaroon ng hindi komportableng pakiramdam sa likod, panga, lalamunan o braso. Pagkaranas sa mga sintomas ng heartburn, na gaya ng pagkabusog, impatso at pagkabara ng lalamunan. Mabilis na pagtibok ng puso. Hirap sa paghinga. Pagduduwal o pagsusuka. Pananakit ng ulo o pagkahilo. Labis na pamamawis, panghihina ng katawan. Subalit sa ibang mga kaso ng atake sa puso, maring hindi makaranas ang panakit ng dibdib ang isang pasyente. Ayon sa mga doktor, may ilang mga pasyenteng inaatake na sa puso kahit ang nananakit lamang sa ang kanilang mga tinga o braso, samantalang iba naman ay nagsusuka lamang at nahihilo. Yan. So yan po ang mga dahilan kung bakit po inaatake sa puso yung heart attack. Di ba? Yung masyadong mataas ang high cholesterol dahil sa kakakain nga natin mga unhealthy food. Dahil po sa paninigarilyo, dahil po sa labis na pag-iinom. Ngayon po, pista yan sa Bakakay. So ang inuman niyan, grabe. Di ba? Okay, so kayo na po ang bahala. Sabi nga natin, uminom lang ng pampakondisyon lamang. Konti lang. Di ba? Isang tagay lang. Marami magagalit sa atin pag isang tagay lang. Di ba? Di ba? Tayo po, sabi nga natin, yung moderately. Drink moderately. Di ba? Ayan, payo lang yan. Kung susundin nyo, maraming salamat. Kung hindi, wala naman akong magagawa, di ba? Samantala yan, sa buhay naman po ninyo yan. Di ba? Okay. So, yung paninigarilyo talaga, walang iba idudulot na maganda. Yan talagang dapat tulay, ano na talaga yan sa, natin. Walang pag-asa na yan. Talagang, it's already, yan. Wala nang pag-asa para ito ay makakatulong sa buhay natin. Di ba? Kaya po dapat yan talaga ay itapo na. I-plus na sa onidoro. Di ba? Ang paninigarilyo. Walang kakwinta-kwinta. Di ba? Di ba? So ngayon po, yan po ang magandang balita. Sana ay kayo ay
kayo ay naunawaan ninyo ng aming mga pinapayo dito ay kapakanan natin. Okay, so yan po. So, mamaya naman po i-discuss ko ay yung paano makakaiwas sa heart attack. Okay, maliwanag. So may mga ano po, pwede po kayong humabol. Bukas, last day ng ating promo, 50%. Sa lahat pong miyembro na po yan. Yan po ay sa 50% sa Amazing Trio and Amazing 4. Yan. Okay, hanggang tomorrow na lang. At of course, yung berry soup. Then yung pong ating pong yung pong ating buy 6 at your discount and 1 box free ang ating Mega Choco. Pwede rin dagdagan ng Mega e-coffee. Yan po kasi ang mga available sa atin. Hopefully, dumating na po yung ating mga produkto. Di ba? Yung mga produkto natin. Para tayo ay di ba? Okay. Aha. Yan. So para po tayo ay ay ganahan na tayo mismo. Ganahan tayo. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Di ba? Di ba? Di ba? So ano pa ang dapat natin? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Di ba? Oo. Okay, so yan po ang magandang balita natin. Wag po kayong tridor po ang sakit sa puso. As a matter of fact po, yan po ang number 1 killer sa buong mundo. Cardiovascular. Heart-related. Yan. Kaya po, kung kayo po ay gusto ninyong huwag atakin sa puso, tigilan ang paninigarilyo. Too much drinking, too much eating unhealthy food. Yan. Okay, so yan po ang dapat nating gawin. Kasi marami po, marami bang namamatay, may mga namamatay nga nasa 20s pa lang. Atake sa puso. Di ba? Okay. So, nakakatakot po yan. Hindi po ang coronavirus. Coronavirus is nothing compared sa atake sa puso. Ang coronavirus lang, nakakahawa. Ang atake sa puso, hindi. Kaya yan natatakot ang WHO, ang gobyerno, dahil nga mabilis makahawa ang corona. Pero it's not a deadly disease para mamatay ang tao. Ang namamatay lang po dyan, mga around 2%. Oh. Diba? Ang atake sa puso, pag inatake, dalawang paglalagyan. Wheelchair or 8 feet below the ground. O, diba? Alin ang gusto ninyo sa dalawa? Mamimili kayo. Wheelchair or 8 feet below the ground. Mas gustuin ko pa yung laging nagpo-programa, nakakatulong kaysa dyan sa dalawa. Kaya ako, no smoking. Almost no drinking. Drinking water at saka buko juice.
Yan, nakabuko juice ako ng 3 buko. Kaya ako ng ihi. Di ba? Pero yung naibigay sa akin, yung malauhog. Kaya wala akong nakain. Parang hindi mga Bicolana, ito Bicolana yung bumili. Kaya, basta kami yung kakainin. Yung medyo medyo matigas-tigas ng kaunti. Kakanin. Okay, so yan po ang kasi pag buko po, uminom tayo ng buko juice at least once a week, ay malaking bagay yan sa ating sa urinary tract, sa ating lalo na sa mga kalalakihan, pati sa babae, iwas UTI, di ba? Okay. So paano po makakaiwas sa heart attack? Mag-ehersisyo ng regular, pero huwag pipilitin ang sarili. Huwag pilitin sarili yan. Huwag pilitin ang sarili. Mag-ehersisyo ng regular na lang. Yan. Iwasan ang matabang pagkain. Yan, di ba? Kagabi kaninang umaga nakakain ako. Yung pinadala ni konti lang. Ang kolesterol ay siya nagbabara sa mga ugat ng puso at ito ang siyang maaring maging sanhi ng heart attack. Yan. Okay, so ang high cholesterol, yan. Ang kolesterol ang siyang nagbabara sa mga ugat. Yan ang ang blockade. Yan po ang hindrance. Kaya na naging sanhi ng heart attack. Kung may high blood, siguraduhin kontrolado ang inyong BP. Ang BP maganda po, 120/80, 120/70, 110/80, 110/70. Kung may diabetes, maging mas maingat, lalo pag may diabetes. Maring hindi maramdaman ng mga may diabetes ang pagsikip at pagbigat sa dibdib na nagsisilbing babala sa atake ng puso. Huwag may stress ang stress o pag-alala ay maaaring maging sanhi rin ng atake sa puso. Yan. So yan po ang mga dapat gawin para makaiwas. Di ba? Kailangan ay ang pagkaing natural, pagkaing masustansya, yung mag-exercise every day, kahit at least 15 minutes a day, 15 to 30 minutes. Ang over exercise din masama rin. Di ba? Delikado rin yan sa delikado rin yan sa kidney. Di ba? So ngayon ay lalo pag may diabetes kayo, so kontrolado rin dapat ang pagkain. Iba lalo sa gabi. Pero ngayon, pag pista walang control. Pero sabihin naman, once a year. Kaso ang dami nagpapista. Diba? So, yung pong gusto magipagnayin kay Doc Joey, you may text 0998-975-8121. 0998-975-8121. Bukas, we are open. Open po kami. Kaya po ay agahan ninyo. Hanggang alas 6:30 kami bukas kasi cut off. Last day of our promo. Okay. So, yan po sa ating outlet naman sa Purok 1 Kimantong Darag Albay, open naman po dyan 8 to 5. So, you may also come sa Purok 1 Kimantong Darag Albay near Shell Gasoline Station
At ang cellphone number po dyan, 0946-051-9050. 0946-051-9050. Okay. So, yung kasama natin ngayong nanonood sa ating programa ay pwede na po kayong okay, Mary Rose Batyon Lisa. Good evening po, Doc Joy Bitil. Good evening. Amazing Rowena Olabario Armeldes. Good evening po, Doc Joey. Magandang umaga din sa iyo. Invited niya si Cristina Parillo Bantel. Amazing Pian Marniba. Invited Kat Olabario. May Bermio Daisy Ri Oira Melodin Warren Melay Pabilunya. Rosel Baksapra. Last day promo tomorrow from Amazing Pian Marniba. Yes. Okay. So, tama po kayo dyan. Tama po kayo dyan. Last day tomorrow. So, i-share na po natin. Share. Diba? Okay. Oh. Last day of promo tomorrow. Diba? Yan. Yan. Kaya itodo na natin. Itodo na natin. Aha. Itodo na po natin para malaman natin ang katotohanan ng promo natin. Diba? Yes, yo. Thank you so much sa mga nanonood ngayon. Happy Pista Nora Valenzuela. Ang sarap ng iyong ano ito? Fruit salad. Ano ito? Yung ano ba nangyari sa iyo? Lode. Di ba? Happy Pista Bakakay. Tama po yan. So, lahat pong nanonood ng ating programa ay yung order ko kay Miss Ria Nasyon na kamuti, naubos na. Hindi natuloy. Di ba? Hindi natuloy. Naubos na. Pamimigay sana natin. So, antabayanan po natin iyong lumabas na sa ating YouTube. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba?
Oh, yes. Mahirap ang panahon. Oh, congratulations. Yung mga may napa-join sa atin ngayon. Led by Amazing Diamond Arlene Pabilonia. Diba? Kailangan may habol pa lang bukas yan, Miss Arlene. Diba? Kunin ko bukas para sa iyong di ba? Alam mo kasi ito, may mga pa-contest tayo. Ganun din po yung pa-contest natin sa Wednesday. Wednesday is September 1. Ako, may bear na. Ano nang ibig sabihin ng bear? Oh, malapit na raw ang Pasko. Di ba? Oh. Available ang Baduyo. Ano ito? Baduyo, Musel, Crazy. Grabe. Oh. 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 Di ba? Okay. Di ba? Ganun talaga yan, di ba? Di ba? Ito na po yan. Ito na. Ah. So, yung mga tarpaulin daw at saka sabi ni may kasabay yung tarpaulin, di ba? At saka yung USB, sabi ni Amazing Diamond, Arlene, nagtampurot. Oo, kaya nga. Nagtampurot. Di ba? Okay, so last day po bukas. So mga amazing MHC Unilevel members. So cut off tomorrow. Habol para sa September check. Meron kayong tatanggapin. Diba? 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 Habol-habol po tayo. Kasi pag hindi po tayo humabol, ay kayo rin po ang kawawa. Di ba? Di ba? So, ano na ang gagawin natin? Ano na ang gagawin natin? So, ito na po, ipapagpatuloy na natin. Paano makakatulong ang Amazing 4 upang maagapan ang atake sa puso na maaring maging sanhi ng stroke o pagkamatay. Hindi lang stroke, maaari kang mamatay, di ba? Ang Amazing 4 po, mayroon pong sangkap para nakakatulong ma-relax ang ating utak. Ma-relax ang ating katawan. Yan, di ba? Yan ang importante ma-relax. Relaxation is very important, di ba? Di ba? Kailangan ang Amazing 4 ay nakakatulong. Okay, meron pong cardiovascular health. Ito ay responsable sa pag-supply ng oxygen nutrients sa ating katawan. Responsable. Ito, lowers cholesterol. Cholesterol.
pag ang kolesterol natin ay nasa tama, ay malaki po ang malaki po ang tsansa na hindi tayo atakin sa puso, di ba? It improves heart health. It improves heart health. Magandang kalusugan sa ating puso. It boosts the immune system. Pinapalakas ang immune system. Pag malakas po ang ating immune system, malaki po ang magagawa nito para tayo ay hindi atakin sa puso. It repairs stress from oxidation. So, ang stress kasi, stress-related also can be a cause of heart attack. So, it repairs stress from oxidation. Mayaman sa vitamina na kailangan ng ating katawan sa araw-araw na pakipagsapalaran. Kaya po napakaganda ang Amazing 4 na it consists of Miracle C, limang klaseng mayaman sa 5 klaseng natural vitamin C na pinangunahan po ng acerola berry na according to Dr. Mark Muyad, the most complete natural vitamin C. Si Dr. Mark Muyad, Vaticano po yan. Siya po'y medical doctor, researcher, nutritionist, di ba? According to him, acerola berry is the most complete natural vitamin C. Nasa Ester C po yan, ay nasa Miracle C po yan, at saka saan? Sa Mega 1. Yan, di ba? Okay, maliwanag. Meron din po yan si Buckthorn. Very powerful natural vitamin C also. May Indian gooseberry. May rosehip, yung rosa kanina, probiotic. At Ester C, the most advanced natural vitamin C. Yan. Okay, maliwanag. So, dapat natin malaman kung ano ang ating ini-intake, kung ano pong ating iniinom, dapat alam natin. Diba? Para hindi tayo maiwasan na kayo po ay tumaas ang creatinine at maiwasan ang dialysis. Yan. Okay, kailangan po wag matigas ang ulo. Kasi pag nagdialysis na kayo, ilang taon ang itatagal? Yung iba buwan lang, iba 1 taon, 2, 3, 4, 5, 10. Bihira po ang makalagpas ng 10. Bihira, hindi ko sinasabing wala. Ngayon, dapat malaman natin. Kailangan sabihin natin ang katotohanan. Huwag nating lulukuhin ang ating kapwa. Diba? Ganun po yan. Nagdialysis ka nga. Ano bang gusto mo? Magdialysis o hindi? Simpleng-simple yan. Kahit sinong tao siguro nasa right frame of mind, ayaw madialysis. Diba? Madaling sabihin magpa-dialysis ka na, pero halimbawa, ikaw kaya magpa-dialysis. Tingnan natin pag hindi mga tug-an-tuhod niyan. Madaling sabihin. Kaya ano po ang dapat? Ingatan ang buhay. Diba? Pag kayo po ay high blood, diabetic pa kayo, napakataas ang posibilidad na kayo po ay magtumaas ang inyong creatinine. Yan, okay. Sa mga dalubhasa po yan. Lalong-lalo na matagal kang nag-maintenance saan? Sa puso, sa high blood, sa cholesterol, at sa sugar. Ayan dapat malaman ninyo. So, Doc Joe, ano ba dapat gawin? Di ba? Eat the right food. Dapat iwasan ang too much rice. Lalo na white rice. Yan po ang
Iwasan ang mga unhealthy foods. Iwasan po ang mga karni mamantika, maalat. Mga magic, di ba? Minamagic mo ang sarap ng pagkain, di ba? Di ba? Iwasan ang paninigarilyo, iwasan ang sobrang pag-iinom, iwasan ang sobrang stress. Iwasan po yung overweight, maging overweight. Marami kang gagawin. Eh ganun talaga. And of course, uminom kayo ng marami ng tamang dosage ng Amazing 4. Okay. May gusto kang mabuhay kang healthy ka, gusto mo mabuhay na matagal, may gagawin ka. Hindi po yan tsamba-tsambang buhay. Maniwala po kayo, hindi ako naniniwala ang tsamba-tsambang buhay. Sabi ng Panginoon, tulungan mo sarili mo at tutulungan ka niya. Ay hindi mo tinulungan, paano ka niya tutulungan? Diba? Diba? Hindi po yan. Diba? So, paano na po yan? Paano na? Okay. Sabi ni Amazing Diamond Arlene Pabilonia, shout out sa best friend ko, Jin Pa Bayula, Miss you biste, yan. May biste pala ito si Miss Arlene. From Amazing Jima Ardalis Marino, hi po Doc Joey, hello, kumusta ka? Okay, di ba? Amazing Ani Pabilonia Borbano, may kumadre, good evening po Doc. Magandang gabi ka. Magandang gabi at sa aking inaanak at sa iyong pamilya. Good evening po Doc. Amazing Marie Lustina Aringo. Yan. Ito ata yung nag-member kanina. Tama ba ako? Si Amazing Marie Lustina Aringo. Yung sinabi, yung congratulation kanina ni ni Amazing Diamond, di ba? Di ba? Congratulate kanina ni Amazing Diamond Arlene. Okay. So yung magandang balita natin. So, ano pong numero namin? Yung pong gusto mong kiwagnayan sa amin. Text sa atin. 0998-975-8121. 0998-975-8121. Last day po ng promo bukas ng buy one take one or 50% sa Amazing Trio and Amazing 4. Yan. Okay, last day po yan ang promo natin. Okay. Okay po yan. Aha. Diba? Yes.
Okay, so yan po magandang balita natin. At makakahabol pa o kayo, makakahabol pa. Don't worry, be happy. Diba? Makakahabol pa kayo sa ating promo. At sa Wednesday na po ang ating raffle, 500. Ganahan natin pag libo-libo po ang ang nagla-likes, ang nag-share, ay dadagdagan pa natin yan. Of course, meron po yan na pangkabuhayang showcase na 3. Then plus 500. Pag marami talaga, gagawin natin, dadagdagan pa natin. Diba? Oh. Pero ang ano na natin yan, sigurado na tayo. Doon sa 500 at 3 pangkabuhayan. Baka dagdagan ko pa ng 2. Di ba? Di ba? Ngayon yung 2 yun, iwan kong di ba? Sus, ang sarap. Di ba? Di ba? Ang sarap-sarap. Di ba? Oh. Okay. Happy Fiesta Bakakay. Yan. Pang-rin ay Rex Belica Bernal. Yan. Happy Fiesta Bakakay. Okay. So, kumain lang po kayo ng Diba? Kumain lang po kayo ng wag masyadong maraming pagkain. Katamtaman lang. Di ba? Katamtaman lang. Yan. Up, up in a way. Yan, sabi ni Ying Rosero. Di ba? Products of Miracle Health Corporation. Di ba? Yan po ang kailangan katamtaman lang ng pagkain. Okay. So, tuloy-tuloy po tayo. Di ba? Katamtaman lang dapat. Aha. So, ayan po magandang balita. Tayong baloko 130, tayong 120, baloko 140. Ano pong baloko? Diba? So yan po magandang balita natin. So once again, yung pong gusto magpagnayan sa atin, you can text Doc Joey 0998 975-8121 0998-975-8121. Okay, at magandang gabi sa iyo, madam. At saka dyan po sa ating outlet sa Purok Ono, Kimantong Daragalbay, ay may pong pre-consultation and orientation dyan po sa Wednesday. Sa Wednesday po, 1:30 ng hapon. Ayun, alas 2 na pala, alas 2. Yeah, sorry. 2 o'clock. 2 o'clock. At ang promo po, you can also avail sa ating outlet tomorrow. You can also avail sa ating pong outlet tomorrow sa 0946 051 9050 0946 051 9050. Ayan, si Madam humabol sa promo. Oh, di ba humabol pa sa promo si Madam? Di ba? Hindi, dadagdagan mo na lang yung niya. Till tomorrow, Madam, because tomorrow is the last day of August. My birth month is August. What's your birthday? August 19.
Di ba? So, kaya po, last day ng promo tomorrow. Kaya kami po ay mag-aantay sa inyo simulang alas 9 dito hanggang alas 6:30 para kayo po makabil ng very, very, very affordable. Para may panlaban kayo sa iba't ibang klase mga karamdaman, para prevention. Kung may karamdaman man kayo, ipalalakasin ang immune system para ito makapagtrabaho ng tama. At the same time po ito pa iwas din po ng COVID-19, mga Delta variants, at kung kayo man po'y kapitan, mabilis po kayong makaka-recover. Yan po ang kagalingan ng Amazing 4 na mayroon pong 4 na klase mga food supplements po yan. Tulad ng Miracle C, 4 na 5 klase mga natural vitamin C. Ang Mega A, 5 klase mga super foods for super antioxidant. Ang Multi 5, 5 klaseng very powerful mushrooms para mapalakas ang ating immune system. At of course, ang Mega 1, 3 years in the making, aprobado ng FDA noong 2019. At ito po'y gawa sa Amerika, sa Florida, USA. May 21 ingredients na very powerful para for overall health. Kaya po, sabi ko nga, may suntok si Mayweather, may suntok si Tyson, may suntok si Muhammad Ali, of course, ang may suntok ang ating pambansang kamao si Senator Manny Pacquiao. Di ba? Kaya yung mga pathogens na yan na kausa ng iba't ibang klaseng mga karamdaman ay kayang durugin ng ating immune system na pinalakas ng ating Amazing 4 na galing po sa Florida, USA, at ito po ay aprobado ng FDA. Kaya safe, and very sound. Okay, and proven and tested. So once again, pwede po kayo magsadya sa ating bukas alas 9 hanggang alas 6:30. Yan, at pwede kayong mag-text kay Doc Joey 0998-975-8121. 0998-975-8121. And of course, sa ating pong Diamond, si Miss Diamond Arlen sa kanyang outlet, sa kanya pong outlet, sa 0946 051-9050 0946 051-9050. Ito si Madam ito sa Washington Drive. Akala ko ito magano sa Sapphire ito. Magsa-Sapphire ito si Madam eh. Kaya si Madam, relax lang. Ang lakas-lakas na ni Madam at para lalong bumata. Para sa akin niya raw. So akin niya matalino, magaling. Yun po yung nag-ano sa akin na kung pwede raw ipa-CT scan. Kako, may budget ka, go ahead. Yun. After CT scan, nag-abil na ng ating Amazing 4. Ano yung siya, Madam, di ba? Gold package yun? Gold package yun. Baka mag-Sapphire, di ba? Kasi meron pong Sapphire, may 7 ways to earn. May 7 ways to earn na. Sa September Lab. Yan. September. 7 ways to earn na po tayo sa starting Sapphire. Sapphire, sa Ruby, Pearl, and of course, Diamond. Dati Diamond lang ang 7 ways to earn. Lahat po mga Sapphire, wag na kayo magtutulog-tulugan kasi kung hindi, babawiin kong Sapphire sa inyo. Diba? Yung mga masuswerteng Sapphire dyan ay kailangan ng magsikap ng gusto. Yung mga gold naman at saka emerald, yan po'y malapit na kayo kaya magsikap ng gusto para maging Sapphire. Okay, maliwanag. So yan po ang magandang balita ko sa inyo. Sana po tayo ay nagkakaunawaan. So yung po mga nagpapa-shoutout dyan, tingnan po natin uli. Tingnan po uli natin ang mga nagpapa-shoutout, di ba? So nagpapa-shoutout muli sa atin. Ito na po ay titingnan natin ang kanilang mga ano. 'Di ba? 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 Ito na sila. Yung 'di ba? Yung mga nagpapa-shoutout, ano na nangyari? Ano nang nangyari? 'Di ba? Okay, so ano na ang mga ano natin? Okay.
So ito po mga ano talaga na humahabol. Humahabol sa ating promo. Maraming humahabol. Oh, di ba? Ano nangyari nito at nawawala?